So guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and share. Maraming salamat. Please share this video. Yan na yung mga nagtatrabaho yan sa mga kan. Pwede rin na mga tuwan. Yung mga nagtatrabaho sa club. Sekarang pwede malikod, mga patiis, ano ba? Yung sa mga bugan, ano? Isang yun sa kalbukan. Arang-arang na lang ginandire. Oo. Kamay naman magdugan. Ano? Pero dire na sa ubos na. Wala gilain kabutang ano? Grabe. Wala yung bakante. Grabe yung babae na yun ah. Yung kanya dito, paana yung kanya, tapos dire. Kanya yung kanya, tiger eh. Tiger. Tiger. Ang ulo sa tiger, niyaman dire. Ang niya dire sa mata. Parang lang yung dagamanan, no? Oo, ay siyempre, ganun yun mananaw. Pero di man kuhan, dire man, pag ganun man ang kamera. Dire man sa may kuhan. Kurog ng katre. May kurog ng kadali. Linog? Wala. Linog ito sa ataw, no? Plus 2. Wala inaw, pero kumatulong lang. Pero katong Sa bagong Cagayan de gabi. Oro, 6.2. Cagayan de Oro. Katong bagong gabi ito no, linog, hinay, tapos kulog. Lugayan na humana to eh. Sa'yo pa man to, sa'yo pa man to. Ito katong bago oro na alas 2. Oo, yung naginira, alas dosos kadlawan ko na. Ay, Tulog na makina. tulog. Kanahin no, Pero- ang mga kabalo mga uban. Pero Ito may, sa'yo mga mata. yung time na tulog ka, tapos ako gising pa, nagbantay ko sa kuhan, sa tokwa. Kaliklag ano, Umuto. yung kaliklag kusog. Uy, pero, kuhan, dali ra. Mura lagi, kuhan siya. Ako siyang gipukaw. Linog-linog kay basig. Mukhang ba mo, kay kusog naman tong primero. Ingunong man. Kaya wala na masundi. Basta na itong bago na 6.2 na to. Kasi Sunod na December na ba 6.2 yan? ba, no? October 16, tapos December. December 15. 15 man yun. Yung primerong kan. Supait pa, no? Evacuate ko ng mga tanang tao dito. Nga doon, padulong. Evacuate, Muragera ba? May tsunami lagi daw. Kaya, Wala ba may ato dire? Asa na? Tanaw. Parang Birthday tuloy mami. eh. Kwanto sa October 16. October 16 to. Alas Di mo 8. kalimutan oh, na yung birthday man. katong primero. Nato may birthday. Nya, kuan alas 8. Abot yun na, wala pa may mabot ka na, hapit na. Wala, milinog man. Ngambag lang, biyaan ko. Pidikab man to. Giguyod ako kay matumban na rin ng katong. Nabiyaan ko, patay na rin. Pisa niya kung pidikab. Matumba ba? Oo. Matumba na itong ako kayong kuhan, na may tangke. Oo. Ginaganaan na ng tangke. Wala. Patay. Uy! Iatras na kong kuhan. May na lang ba, madatugan. Sa huwag mo bayad. Huwag yun. Tiway. Di man Mo lang siya. drive ko sa kinandi ay. Wala ko kahunaw nagpadagan, giguyod patras. Yan ko sugay ito, primero kaya. Pero insurance man ang bayan na ito. Ambot lang, siguro sa Insurance man yun. Kaya matumbahan. Galagban, insurance Tumbahan man mas tangke. Ambot lang, no? Insurance man yan. Ha? Ay, ata-insured yung sakyan nun. Accident. Insured yun noon, bro. Hindi man pwedeng hindi ma-insure kayo sa Insured yun na siya, kay Rinyo man. Oo, pagka Pag nag-renew Rinyo ka, na, apel gid siya. appeal ka na, Insurance. di ka man pwedeng mag-renew o Dili. May May insurance. insurance. Dili. Wag yun. Pero Sabay. depende sa insurance na kuan mo, na insurance na Barato lang. barato lang o di gamay ra pa Gamay ra mo kayo, coverage. Walang ni siya, na ba? Ang problema dito, accident lang. Accident ba ng ano?
accident. Kuan pa rin na accident yan eh. Di na may insurance nga barato lang na. Hmm. O madami, mura na eh. Pila rin na eh, 50,000 na. Ha? Maglalagay 50 o 20 ra. Himo na lang 20 kay kung manini boss. Oo, daan naman din eh. Tama, may adjust na lang. Diesel lang gid, pero madali. Hindi klaro na insurance na eh. Meron na silang kuhan, pero pag panahon na. Abot ang mapiki, o ano no? Pero gwapo sa Saudi. Gwapo sa Saudi. Mm. Antimano, bayaran ka kagad ng insurance. Antimano, bayaran ka na dahil sa Dire kay insurance. bisang Dire ay, dili gwapo, ano na tuig, tuig. insurance. Labaw, tuig ang kwan. Ini, hulat-hulat ni mo sa bayad. Os taga meron mo. Kaya dito, basta may aksidente, ana, Oh. basta way mapatal, way mapatal, Ah. kuan ka, ayong, nandyan na dahil, na, ang magkuan diha, kuan na, insurance na. Sa buto na mo, kung sa ikuan, kuan mo sa, imbestigar, kinsay nakakuan, kinsay sadaan, kanya, pagka nakuan na, o sa may kondisyon ninyo, magpirma mo sa insurance. Dire hasol mo na kayo no? Dire hasol. Tagang Ay. kay pangayoon. Tuig. Dire mangayo kag police clearance, medical, ug sa pagyud no? Hindi, ang insurance na may bahala na na. Diyan na. Hmm. Di ang mga requirements ba nag-submit daw. Boss, asa mo kanan ni? Ambot lahat. Medical report. Oh. Asa mo ang police report? Hmm. Dagang kay sa kuan. Oh, Yung mga kay- barangay ani boss. Hindi, Dagang kay kagatuan no? kay dire sa ato, ma-aksidente gani, di man na insurance ang mo, kuhan. Magkaroon ka man na, ang mga pulis man ang mga, kuhan, imbestigahan mo na, sa kaysa may sala, kaysa may kuhan, huwag na yun namatay, i-record naman sa kuhan, sa pulis. Mo na, mangayo kag police clearance, mangayo ka pag barangay clearance, dagan kag pangayoon. Okay, mangayo man ang insurance, kay kuan ni Hmm. para ma-release na Oh, mo. para ma-release. Dugay-dugayin pa man na nila. Wala pa pirma. Mhm. Wala pa si Bossing, umalis. Balikan lang. Wala pa man sa Saudi. Munang tuig sila, katong igsoon din na Ito nako. napulaan ka. Katong igsoon ako na, Dili talaga mo nabanggaan. Dili ta mo claim man eh. Katong igsoon ako nabanggaan. Patay ang igsoon ako ba. Nga. Tuig ko sa mga nadawat ang kuan. Ang insurance. Dalawang taon yun, babes, no? O isang taon lang. Bago nakuha yung insurance. Yan gawin mo. Dugay. Ano mo? Ha? Ay, mo apil-apil pa man yan. Ano mo lagi? Kaya hiringon mo yan. Apply lagi dali ra man na makuha. Ha? Malagay pero hiring-hiring pa to May ba? hiring-hiring pa Pag man. ma-accidente mo, dali lang to. Kuha ano lang. Pero pag abot sa panahon, wala. Patay ang igsoon ako, gihiring-hiring pa, no? Dili ko ba nga para ano, accidente dara oh. Hmm. Ano na police report, okay na ni. Ano ang tanong? Oh, Ay, pero di Isang-isa lang baka Hiring pa. Gihiring pa man sa, eh. sa paw. Kapila namin nagkuhan, katuloy man tingali ito na nagkuhan mi sa kuhan, sa opisina ng kuhan, piskal. Gihiring-hiring pa man to. Itong abogado paw. Kanya, gibayaran mi, kuhan, yung ano to, yung partial, binayaran mi 30. Tapos ang remaining, dugay na kuhan, tuig ko sa i-release sa kuhan. Usa i-release sa ni insurance. guba ka, guba sa Tuwid. tinan, ginabangga. Susa. Bos, naniran lang din yung insurance ano eh. Ha? Naniran na. Dugay kayo. Wa mo kunin nanira. Di nakakuha man, no? Hmm. Pero pag nanay mo claim, Nanay mo claim. Nanay mo Ay, kayo, sirado. na kayo po. bankrupt naman na eh. Pero makakuha gyapon ka. Hmm. Nagyapon siya insurance hindi mo apply. Pero mo disgrasya, bankrupt na. Pila ra insurance niya.
Mabangkrut ako kay yatag. Grabe yung ano. Dari sa ato, grabe pangwartag yun. Basta lang maka-requirements, no? Sa requirements na lang. Requirements naman na. Balag asa nga insurance, basta insurance. Hindi, ang importante dyan, basta may police clearance ka at saka sa doktor, sa ospital. Kasi, ikaw man yan sa ospital, o di may clearance ka sa ospital na namatay talaga. Ay, kaso ang dami pang kukuha. Pagkamatay, death certificate. Death certificate. Minsan may pagkamatayan eh. Naumsa man eh. Dagan pang investigasyon. Yan naman tatong, Grabe diri sa ato pangwarta ba. Pagbayad, dalira. Pag-claim, Pag-claim. May lugaya. wala ko is tugay kayo. Bayad ka, automatic no, wala problema, no? Kanang, basta naka-number lang. Pero pag-claim, gusto pag-claim. Oo. Di-claim, dili na yun mahatag. Dili dahil. Nga naman, mura man to, number naman, di ba? Hmm. Nga naman lagi kung magbayad, pangalan lang mag-number. Pwede na. Hindi, yung ko ng sasakyan mo, tapos pulis. Di ba? Kanang sa SS ba? Sa Di SS. ba sa SS, Oo. kung magbayad ka, Oo. pangalan lang tsaka SS number, pwede na. Approve. Pero pag mag-claim na, dapat ang anak sana. Claim sa. Death claim. Kanang Death death claim? claim, may mga ano ba? Dagan siya pangayoon. Hindi, yung namatay si mama, ang gipangayo naman, yung certificate ng kuan, ng hospital. Yung death, Mo to aksidente. death certificate. Tapos, yung kuan sa purinarya, yun lang. Pero doon kayo marilis. Gire-release mo na yun. Pwede ka sa 20,000. Ang pinag-usapan ninyo insurance, may insurance ba sa mga patay mo? Hindi, SS man yung sinabi niya. SS. SS man yung sinabi niya. Yung si Mama Piding, pero si Mama Piding dali, pero karon dugay na bula na daw. So, dali naman pag kuhaon man nila yung ID. Hindi. Pagpunta nimo sa Kanan bangko, siguro ito mo na napalpak so ito kay kuan yun, sa PNB, ato ka PNB, kagato na mo. ikon mo. Boss, magbayad. Hulat lang og na text. Wala ba text? Kay kuhaon ni sa Wheeler. Dugay. Dugay lang Kaya ba? ang puto kuhan, 15 days naman daw. Taas na ng 15 days, nalapas naman. Balikan ako. Ilan na pong giusap. Wala, may 2 days. Pero yung sa mama Ayun ko, ko. Pati lang niya, kahita ng trabaho. pagkuha niya sa Wala yun na. yung pagkuhan ako sa PNB, gikuha nila yung gipangayuan ko kuan clearance sa hospital, death certificate. O niya, gipangayuan ko kuan sa purinarya. Pagkakuan ako, pag-submit na ko, kuha ko nila yung ID, SSID. Pero ang kuhan lang sa SS, mas mauna pa ang lubong kaysa kwarta. Di sila kapas. Ambot lang sa ako kay mama, sa Kinuha mama na. na ko, nakuha man ako. Nakuha na tayo, mapamalubong. Paspas kayo. Kay Dugay man to, karon pag dili na. kuan mo kuan, Saan tuwi ka? pag endorse mo sa kuan sa ID, Saan tuwi ka? Pero dili na sila kapas mo. 2009 nito no. Pero mas di sila kapas. Ano? 98. May 2,000 na po. Ito pagkatulog ako Malaysia, buhay pa si Mama ato. Napag ato na Malaysia. Buhay pa si mama na to. Isang year yun. 2003. 2009. 2009 to. Ang lain na boss, nila kapas. Sa kumpleto pa. Dugay, bakit ang silingan daw? Dili na sila kapas. Kuno na yun ang mga kuno. Masyado na silang Kompleto na, submit ni mo. Dili kapas. Grabe sila sa garapal ngayon ang kuhan. Garapal sila. Tagang
Nalubong na, dili pa dapat ato pag naman no. Hmm. Dapat maapsan mo na nila kay bakit ibayad no, bayad sa Mag-ibayad sa punerarya, sa kuan. wala makabayad sa ka bago ka Bago mo mo pa. kapital sa ka. Mauna kag bayad bago sila. Katong kay Mao mama. mo tanay purpose. Yung Di ba kanya- man? Sa Yung sa kuan. mama ko, hindi man Buha nabayaran. dayon ba? Yun, no? Certificate may kinahanglan. Uda na dayon. Pag kunin mo ng ID Kailangan niya, na to, Ay, di certificate, certificate lang. Ura. Pag- veterinarya. Okay na niya. Wala. pag-endorse mo sa ID, pagkuha lang, nila sa ID, certificate. tagaan ka na dahil ng kuhan. Cheque. Yung kumuhala. Karon lahi. Cheque man Mahulat ihatag. kag mo text. Baon ni mo sa imueller. Kay ba? Grabe no. Tumingon sa mga imueller o bangko. Wala ko bangko sir. Sige imueller. Alam rin. Hindi wala to, wala mag-GT. Wala tsud ka. Kabag. May kabag ka. Wala ko tutukuto. Wala nga, bayaran na sa di mo daang pirunak niya. Problema Grabe. wala gid kay kwarta ba? Gani mo ni lisod. Grabe di Iron. Hindi sa kabulan. Kaya yan, intended man yan para sa kuhan. Bayad sa Pirunak Punerarya mo din na. kanarya. sa mga haya-haya. Lagi. Mao na mo to pantapal. Wala. Nalubong na di pa. Ang pag-process ni mo, kuha ni mo sa kadlaw. Mm. Oh, mo ni ang requirements. Kuha na, okay na to, hulat ka. Nalubong na lang. Okay, kayo mo reply. Kumplito naman. Mm. Oh, maghintay ka lang ng ano sir, ito. Text na. Ito yung number ha. Tagaan magka-duplicate. Mm. Pagkita mo to, okay na yun. Itatak mo. Nagkuhan na talaga. Iti-text sa'yo yun, ito ganito, ganito. Kita mo yung After ano, mayroon sila nga 15 days. Sa 15 days. Lubong naman. Dili na kuha na 1 week. O ba? kita mo yung mama niya. Kailangan ng dugo. Salina ng dugo. Ipunta ka ng kuhan. Red Cross. Dapat ang hospital na magkukuha nun provide eh. Dahil sila ang kuhan eh. Pero papupuntahin ka ng Red Cross. Pagdating mo sa Red Cross, pag abutin mo sa Red Cross, pangayuan kag ID na kayong mga taong nagpa kuha ng dugo. Ah. Tagaan man nila ID. Kung wala, magdala O wala kag kuhan, magdala kag Kung ano na doon. kuhaan nila dugo. Talakag tao. Oo. Pwede. Oh, pabalik-balik na eh, pabalik-balik. Biro mo. Pero i-check pa tong tao. Ha? I-check pa. Check nila. Oh, i-check nila. I-check pa mo tong tao. Oh, kung i-check dili pa nila. High blood. Oh, pero unsa. okay, pagka okay, di kuhaan nila. O kuhaan. Oh. Ay, mo, pabayron ka pa. Bayad na. Magbayad ka pa. May dugo ka ng gihatag, Bayad pa ka. magbayad ka pa. Pero pabalik-balik kami dyan sa kano nasyonal. Pero nagdala mo kag tao. Yun na nga eh. Ayaw mangita ang tao. Yun Ang na nga. katong ang bayad, katong ilang dugo, katong. Oh, pero ang tao, bayaran Pero kung nagdala kag tao, 1,800, bisag na kanila ng tao. 1,800 magbayad ka. ano man, di Bisa matilang. may dala kang tao. Unya dayon ang tao. Di ba ang imong bayad taga kung 500. sila, ha? Tapos yung tao, bayaran mo pang Bayaran ko 500. 500. O depende. Ah. Bayaran kung ko kuhaan 500. Wala, yung mama niya, 2 years ago, 2 years ago, Tapos? 1 year lang. 1 year ago. Makwarta, lalo na itong si Gordon, grabe ito. Sabihin mo, kada eskwelahan, Wala pangayuan naman niya si ko, Gordon, no? yung bloodletting. Wala naman si Gordon. Ha? Wala naman. Wala na. Oo, sana. Tanggal naman. Wala Sana. kay grabe pangwarta ba? Grabe Lagpot pangwarta. naman, Naliman ka. lagpot naman ni Duterte. Naliman ka. Imuhang dugo, magdala ko. Magbay ini ko ano no. Ah, Kuha ang dugo. Kay para makakuha ka ang dugo. ah. Magbayad ka og kuan. 16, 18 man to niya na may senior na. Hindi naman dilang dugo. Kuan. Nya dayon ang tao mo nang imong gipalit. Silbing ilis man Ilis. sa dugo na imong kwaon.
dili siya maong Kung dugo. ito radyo ka mga sa tao ra. Ha? Dili pwede. Pwede man basta ka blood type. Kung ka blood type ni mo Oo. katong dugo Oo, kung dili blood ka-blood type. Pero kung oo. ka-blood type ba, Oo. wala siguro Tapos bayad. siya. Dili na ibayad Magbayad- 500 unya 16 ang kuan. Magbayad ka gyapon. 2,000 tanan. Kay Yung kuha man to. wala Kuha kay ng dalang dugo. tao, wala Mo to idadon mo sa ospital. Gani, bayad pa rin ka ito. Mabahid ka. Ano? 500 baka unon pa nimo. Ano pala na kung bayaran mo, katong tao lang. Dili. Dili. Bayad ka sa pan. Sa Red Cross. Abi na ko yung lain bre ni. Magbayad ka sa Red Cross. Dili de Grabe donation. kay ko pagmoratan Donation, anong donation? Kwarta tanan. Bayad ka tanan. Pwede siguro magbayad kung ilan dugo. Dili ato ang dugo ikon Diba, sa kung ilan dugo, bayad ka. Dili man sila muhat taguguan isab ingnon ka man na way available na dugo. O si mangita Kaya ka. daga mga donation. Kadugo. Naalagi na may card ka nga eh. Oh. Nakagani card. Pakita. Bayad pa. May bayad Di ka. pala sa among simbahan. Nag-bloodletting. Oh. Karon nang nanginahanglan mi. Yan naman to yung card mo to yung dalon. Ah. Pero Pero- da pa mig tao. Pero ugwa kay dugo, hindi ka tagaan. O ba? Kung kay di dugo, ka di ka tagaan. tagano ko kay dalang tao. Dala ka tao, kambyo. Oo. Kambyo. Yung magbayad pa man. Magbayad ka pa rin. Grabe siguro sa unang panahon Business. ni minana. Business, hindi lang business, panluloko. Grabe ba? Ato ang dugo. Oh. Pagka man magbayad pa ka. Ikaw man ang may-ari ng dugo. Ako nga, pananglitan, ako ang gikuhaan. Bayaran ko sa ako, bayaran ko 500. Pakaunon pa na ako, kasi siyempre, anya, kuhanan pa ni Pero mong may juice. donation ka man. Ha? May donation ka man. Magbayad to. Mo lagi pero magbayad ka gihapon. 1,600. 1,600 yung bayaran din na sa kwarto. Okay lang kung maraming pera. Og di Kung gani, mahirap, og di ka gani ka kuhan. diba? Wala man problema yung pera. Basta may kaya kang ibayad. Sige, ini amount. Eh paano kung kuhan? Kung mahirap, doon tayo sa mahirap. Mamatay na. Matay. Kahit magluhod-luhod ka, wala. Ah, Tapos na pa-style sa ospital, emergency. Wala sa nakahatag, mungita ka. ang hospital food, wala silang... Pero ba't may bigay sila pag relative? Wala. Pag relative, ba't meron? Ha? Ba't may bigay sila pag relative? At pagka-relative, hanapan mo nila may mga... Ang hospital may mga stock yan. Hindi pwedeng walang stock yan. Kasi hospital yan, Oo, imposible. hospital yan eh. Imposible siguro. Pero, nila, ma'am, wala tayo Yun naman ito sa labas. wala tayong dugong ganito ang type. Doon Wala. kayo punta sa kuhan. Hanapan, maghanap kayo. Hindi maghanap. Pupunta ka muna sa Red Cross. Oo. Pagdating mo na Red Cross, Hirap. yun ang sasabihin sa'yo, kung magkuhan ka ng kuhan. Wala kaming dugo dito, maghanap ka ng tao na kukuha Kapalit. ng dugo o kapalit. Tapos magbayad ka pag 1,600. Tapos magbabayad ka pa ng Sabihin 1,600. doon na, meron available dito, pero dapat may kapalit. May kapalit. May available, pero May available. May pilitan mo kapalit. to. Kahit ano dugo, Kahit ano, pwede. kahit na no, oo. Basta, Palit. hinahanap mo yung O. Palit. Nagdala ka ng A, pwede. Pwede lang. Yun ang ibibigay sa'yo. Pero magbayad ka pa Bayad rin. ka. Yan ang ano doon. Maganda doon kung may pera, okay lang. Walang grabe yung Pero kanil. pag Grabe yung ang tao kanil. na medyo Ni Gordon, grabe. tama lang yung pera, yun ang kawawa. Ayaw ko lang ngayon kung ano yung sistema na naman ngayon. Kaya kamo, wala na si Gordon. Yan tagpuan na ko nga. Pero sa una dili man to panahon ni Najutik Sa una, nakadungog ko, ano, pag may pera ka, sige, bili ka. Oh, wala na kami Nakadungog ko na sa una. Dili na ka Nakakakuha ka lang ng tabag di ay. Hindi ka Sige, na pirma magkukuha niya. ng kuhan. Magbili ka lang ng box doon. Dito na. Bili kang box, kay balot man. Hingi ka ng box doon sa hospital. Basta, wala. Ano, naka-press pa to, pressure. Pero basta may pera ka, sige makabili ka. Karon wala dili na. Hirap na, no? San pag Isa ka taga may ma'am. Gusto di ang kuha, no? Lisod. Di ka pila si mama na ako na admit sa ospital.
Mama niya na hospital, oh. Nya sige problema sila dugang dugo. Dili ka matagaan o gulay, kuhan? Dili. Oy, kapalit. Oy kapalit. Nya mo pag yung paliton bayaran nimo 1.6 plus 500 ang kuhaan. Pagkaunon pa jud nimo kamoy mo ginadras mo ginasal. Ayog, may mo tong tao nga, nagilain, kalibo. Oh, mapupus ka. Pugos ka. Ah, mapugos Kalibo ka. lang ko, ay nalang ko pa ka na. Tagayan ako sa kalibo. Hmm. Mapupus yung kagamilain. Ganun din, saan may palit na ako ng vidors? Ojo, kay may mapot. Kaya mahimo. Ilis. Ilis man lang. Ilis sa dugo na kuha. Gasto kayo oy, isa lang ka dugo, gasto ka kuan kay. Atos mo ginasal pagkaunon nimo. Parastong ako. Duha ang Sige na lang, kay ikaw may nangan. Ilang pabalik-balik mo sa kuha? Sa hospital? O kuha na lang di ay, kanang dili na lang, sige, ano na lang. Para di mo mahasol. Matagayin na lang may 1.5. Anong dugo, ano nang tatitso ba no? Kaysa mangita pagkagtao. Isa mangita ka pag kuha. Mamay na lang mo pangita. Tagay ko 1.5. Ano, kuha ni mo na yung dugo Ano, total na may mga bloodletting, no? Kaya eskwelahan, lahat kung man, so, mas bisag gani sa simbahan. Kuhan sila. Di ko man sila, nakatungog ko, pero ang ba't tinood na. Kung magkuhan ka, ipakita lang ito ni mo card. Makalibre na daw, ha? Libre. Kaya nakadonate ka. Pagka may card ka, No, unsa may sa card. tagaan kag dugo. Pero wala kay card, di ka tagaan og dugo. So magkita kag taong may card. Oh, mangita kag tao na may card. Pero bayad pa rin. Bayad Bayad ka. Bayaran mo sa hospital. Ganun lang ang ano niya. Oh. Pribiliyo. Hindi perbliyo. Pribiliyo sa na napakaliit. Pero Balik na ko, Da. Grabe. Da, balik na ko. Grabe. Grabe ang kuhan. Nung kapanahon ni Gordon, ewan ko lang ngayon. Grabe to si mama na kontrabendo ko ato kada hospital. Sa kabulog kaduha. Ako nakakuha ko na produgay naman kayo ito. Buwan. Pila ka, walang ngita may dugo. Kaya wala dyan stock. Oh. Wala. Hindi, Mahal. hindi pa yung na ang kuhan. Dugay na itong ano lang. Ako lang nabalan nga. Sige na may hanyoon dyan siya. Wala na laing. Pero ang tanggal ko na ito, parehag yung dugo. Kaya wala na dyan sa blood bank ba kanang. Sige, ikadiretso juga kaon niya mo dito i-transfer. Press juga siya anak ko sa kadungog ko sa una dugay na to. Yeah. Depende lang siya sa sabot pila ibayad sige tagayan mo. Ano ra gud inamigo ano ba to? I-check para ba ni ma'am? Ano, paglingkod ni kuhan, ni Gordon, muna yung style. Lahi siya. Para kumita ang kuhan niya, para kumita ang blood bank. O kaso, kumita ang blood bank, binubulsa naman nila. Binubulsa naman nila. Para kuan lang dito di ay. Ang magpakuhan ka no, tagaan magkag mga grocery kung magdugo no. Hindi man. Di tagaan mo Bloodletting ba naka dire naman dire kay tagaan kag 500, Oo. tagaan ka og itlog, tagaan kag soft drinks. Ah, yun. Ano, Sabi sa barangay, Paim mo ka yun. may 500 pa. Oh? Ah, pero may buko kay. Sinong mapano, may ID pa, ganun. May mga high blood man kami. Mm. Hindi man ako pwede kay may high blood man ko. Thank you for watching.